Target practice webcam deploying soon. Kasama mo? Naksab ko na eh. Daming invite ah. Yo. Yo. Mic check. May mic ka? May mic ka? Siya mic mo. May mic ka? Mic check, mic check. Siya mic mo. Okay. Meron na, meron na. Dinig na. Yup. Ay, wala akong Walang makita. niya may nakalab. Wala si Daily Flight. Wala akong makita. Wala. Oh, wala sa akin sa ay ko wala na eh. Sa friends list. Big fuck.
May glitch sa akin eh. Ang ina. Itang na si Bogli ito. Ibig pa sa Bogli. Invite mo siya Itang Bogli. ina nakalaban sa Plunder to kanina eh. Nakalaban na din Bogli na yung ganyang pangalan. Kala ko hindi si Bogli. Kasi di ba yung pangalan ni Bogli lang. Di ko naisip na si Bogli. Itang ina, tignan mo yung pangalan ng kapamilyo. Naglabo kanina Plunder na patay niya. Wala akong makitang ano eh. Wala akong makitang friends sa ano sa list eh. Hindi ko alam kung bakit eh. Ayaw mag ano na ano, big po pa Bogli. Kaka-ano mo lang na Paps, kaka-open mo lang na Warzone mo. Ka-open ko lang. Ay, baka dawas mo na. Oh, sige. Trios mo. Adler. Para may kasama tayong isa. Adler, Paps. Ano yata yan eh. Yun yung ano eh, yung contract parang Bagong contract yan. parang scavenger. Papas Kabi, kaso mas madaming loot. Mga ano. Mga 2,000 lang yung mga nakukuha ko eh. Di ako maka-join sa'yo kanina, Paps eh. Yan na-invite kita eh. Nag-error eh. Kasi naka-ano na ako eh. Naka-start na yung game ko eh, nakita mo? Ha? Nakita mo eh, Nanduman nakita ako mo? sa live. Nanduman ako sa live. Sino ba kasama mo? Random. Kasi may random. glitch tong ano ko eh. Wala akong makita sa ano sa list. Meron na. Kailan pa ba yan? Meron na ngayon lang. Ngayon lang. May ma-invite Wala ka naman ba si dyan? Bogli eh. Si Bogli ang lane eh. Yun na, si Popa Bogli na habang utuwi yung pangalan na yan eh. Hindi ko sure kung siya Oo, siya yan. yun. Siya yan. Nakakalabang ang pangalan na yun. Dinagdag lang. Dinagdagan niya. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Enemy soldier incoming. Nandun ako sa rooftop ng ano, warehouse. Yung nandun ako dyan, nandito ako sa rooftop na pinatay ako nandun siya. Ano pangalan niya eh, hindi ko naisip na si Bogli kasi yung pangalan ni Bogli lang. Siya yan. Mamaya pag jumoin yung tatanong ko siya kanya kung siya yun. Okay. Ewan ko. May na-teammate kasi ko, di ko alam sila Bogli. Ay, may mate siya, men. May mate siya, Paps. May mate lang sana. Palmate there, Mike. May mate siya, salita na siya. You're done warming Yo, up. bro! Stand by for deployment to the war zone. You have a mic, bro? Nag-purchase ka ba battle pass, Paps? Walang yan. Ganda, oh. Bumalik sa pass yung ano ay, Warzone. Sabi kasi Paps, bumalik sa pass. Bumalik siya sa pass, bumalik siya sa 1984. Battle Royale. Set a drop Ayun point yung for your contra team, ko. soldier. Oo nga. Bawag tayo dyan. Tayo dyan. Ito, dito tayo. May best. Hindi, wag tayo dyan. Madaming buwa dyan eh. Build base na ba? Doon na lang. Sige. Diyan na kayo eh. Build base na tayo, build base na. Hindi, diyan na. Nandun na yung isa eh. May nauna na dun. Madami na dagdag eh, no? Madami na dagdag sa map. TV Tapos station yung na mga lang dati. tayo. Tapos yung mga nasira nagawa.
Kasi parang ito yung una eh. Bago Oh, nasira, yun ito yung yung- itsura eh. Ah, tangin lang yan. Nasa lahat ng sa taas eh. Gago, one team. One team. Welcome to the Gulag. If Eh, you survive, alam ko ito yung unang. Ito yung unang map ng Warzone eh. Alam ko ito yung unang map ng Warzone. Yung unang labas ng Battle Oo. Royale. Oo nga. win here and you return to the front line. Kaya buo pa yung airport eh. Nabuo na yung airport, pati yung ano. Pati yung military base nabuo. Kaso ang pangit ng gulag. Butit tong gulag. Daming taguan eh. Ayos lang. Nainis ako dito lang ako manalo. Inabot ko dito yung puro karton na yung gulag eh. Your teammates done Tang it. ina. Returning to base. Tinako yung ano. You have your contract. Nako yung AD. Ako mo, Paps. Ah, Ako mo tama, may laser na naman. Ayoko to. Makikita eh. Makakuha tayo ng ano na, makakuha tayo ng charm. Paps, nakakuha mo na ba yung ano? Yung libreng bundle sa shop. Yung ano? Libreng bundle sa shop. Ah, hindi pa. Hindi pa ako Win nag-check. Check mo, Paps. Ano, makakuha kang ano, charm tsaka double XP. Mamaya. Pabili na lang. AK-47. Magkano ba tong ano? Yung 2,000 lang. Paano pinapahirapan ako nito ba? ah. Contract ah. ito may karton dyan o yun na may karton dyan na kasi ganyan. O diba? Objectives updated. Move to the O next location. wala. Ikong Nakakuha tayong TV charm ah. lang. Nasa naglalag ka? Hindi. Ay ako putay na ako pala yung naglalag. Ba't ka ako di ka gumagalaw? Ako May pala message lang naglalag. ako. Ah, kala ko naglalag ako eh. Wala si Daily pala. May pasok ata. Alam ko may exam yan eh. Objective located. Saan ba station? Agam. Icon TV. Ilan kayo? Kasama ko si ano eh. Si Idol eh. Si Spoonik eh. Sali kami pag kulang kayo dalawa. Ay, Dalawang by last state. game. Lap. Last game ka na pala eh. Your payout limit has increased. Alam niyo mga ilog yan. Nag-aaway pa kayo dyan ay. Uy, ano yun? Mga pinsan ko nag-aaway. Sana tinitignan mo. O ba't parang galit kayo? Ah, dude. Can you buy me ba, dude? Dude, color blue. Can you buy me, bud? No. Back. We have the enemy. May kalaban na. May kalaban ba? Have enemy, ano? Have enemy to the buy station. Don't buy me, Jack. Don't buy me. Oh, be careful. May kalaban dito ah. I'll check around here. Oh. That's what I say to you, friend. May nakalaban. Sumusilip yun. Ay, wag niyo muna kamilin yan. May nakasilip dyan.
Ingat tayo, ingat. Ayun, yung pakalang. Malakas vehicle man. Saan yung sasakyan? Di sumasabi niya. Yan. Pabili mo na, nakakover naman pala yung ano, bus station. Thank you. Wow, study. Study o si Edin. Edin na lang pa, mas madami yun. Nice. Si Edin na lang kukunin ka pa, mas madaming binibigay. Ano? Kunin mo na to. Studying dyan. Kunin ko na si Edin. May ano, satchel dito. Sige. You have your contract. Get it done. Nasaan. Tama. Hey, loadout eh. So you guys wanna get a loadout? Just get a loadout. I'll drop my money over here. Bro, give me your money, bro. Can you drop your money to buy some loadout? What are you using for playing, bro? Can you drop your money? Bro, what the fuck? I need your money. Bagong player lang ata. Tapos yung skin. Yung loot na lang tayo. Tapos saan na lang yung skin? Ito. Plunder cash here. Ina, kanapos. Can you give 2K to Bro, spawn it? can you drop the money, bro? Let's buy a loadout. You what? Bagong player lang. Shit. Bagong player lang nga siya. Friendly loadout drop on the way. Oh, yun, sakto. Panggis na lang natin ito. Sakto yung drop, oh. Timing. Oh, may kalaban. Haba, enemy to me. Move to the next location. Enemy to me. Gas is closing in. Relocate to the safe zone. Can you pin the enemy? Where's the enemy? Tawal lang din ako eh. Andun naman din. Oh, nandun nga sila. Nandun sila. Oh. Boss na. Ang lalawa. Same thing eh. Oh, what the fuck? Fuck yeah. Take my money. Two teams. Ano siya sa may warehouse? Yes, but sa may bandang... Sa may bandang depa, yun na natin. Sa dalawang warehouse na. Winting. Enemy recon drone in your area. Abado. Antayin niyo muna musik lang. Minsan bago mo kunin yung akin. Meron pa siya sa likod eh. Gas moving in. Oh Oh, shit. nakaload out. Nakaload out na pala. Nakaload out. Nakaload out sila. Tama sana. Natin naman. Stage 1. Stage 1 pa lang siya. Bagong player pa lang. Stage 1 lang pa lang siya. Tapos yun na stage 1 pa lang. Bagong player. Hapon siya. Bro, can you buy me to the buy station? Here, bro, here.
By the first. Nice, bro. Good job. Ano tayo dyan? Ano tayo mag-drop pa? Police station. Contract failed. Ano na tayo dyan? Ha? Wala tayo dyan kanina. Ay, di pala. Kanina palang game yun. Ano mo ba tayo? Oo, galing na tayo dyan eh. Tayo nag-drop eh. Namatay tayo dyan eh. Marami pang loot. Enemy UAV overhead. Kung kayo scab ko, may scab ko dito. Scab ba yan? Wala ko na ako bounty. Wala ka dyan ah. Ayun sa yung bounty na walang niya. Enemy UAV overhead. Nice one. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Bounty dito. Nandiyan banda yung bounty. Nakikita ako ang person na. Your teammate's done it. Pe-plate up kasi. Dito na pala. Oh my god, so jeep. Hostiles in the area. Taas ko sa walang niya. Naloaded na ata ito eh. Oo, tama ako dyan. Nasa goal ko. Ay, kasi ako call ka na. Ay, anti-shamer ka. Saka pa, anti-shamer ka din. Sabi nga lang ako. Hindi ako shamer ka. Nandiyan yung ano. Patayin mo. Yung bounty. Ako anti-shamer, pinapatahimik mo ako. Pag ikaw pinatay lang. Nasa load siya eh. Baka nasa loob. Yun, Hostiles in the area. pumasok sa pinto. Ayun, sa kabila na. Pag nasa open na, sikitirahin mo. Ay, wala kang grenade. Ano? Meron pa sa likod mo, ha? Diyan ka lang. Diyan ka. Ayun, bumba na. Bumba na. Oh, shit. Tara lang. Invite natin si Ana. Bogli. Alam mo muna yan, Pops. No, guys, found that. Tapos ka mag-invite kay Bob. Ika-concentrate na, putitising ka. Bogli. Balita. Bakbakan na. Tanong ako sa'yo. Invite ka, ano? Plunder ka ba kanina? Isa pa. Plunder ka. Plunder ka kanina. Bumili na plunder mo ba kanina? Wala kang kakampi. Hindi. Kanina mo pa kasi dali si Willie. Hindi. Kanya kanina doon. Nago ka plunder kanina, Bogli. Kaano kami sa play. King Soul. Pumunta ka sa military. How's it going? Tanong ka Let's get it up. I got one more. Tanong ka, Bogli.
Plunder What? ka kanina. Hold up. So I'm adding. I'm gonna invite one more person real quick. Oh, we're ready for. Plunder ka Yeah, kanina, 4. Alright, Bogli. cool, cool. Alright, let's roll. Okay. Plunder ka kanina, Bogli. Spoonik, Bogli, nag-plunder. let's go. Uy, nag-plunder pa. Kanina. Saan mo na tayo, guys? Alam niyo, may pumatay sa akin sa pangalan niya. Buwag. Iniinom ko. Nung sinerto, iniinom ko. Kabatay mo traffic. Oo. Nag-leave. Umalis. Sino yung isa? Wait lang, may invite ako. Back mo back mo Spionik. Plunder ka kanina. Nag-plunder ka kanina, Bogli. Oo. Nag-military base ka ba? Oo, napatay kita. Sabi na kasi, Bogli. Hoy, stop it nga. Ayaw, na. Hello. Hello. Uy, ga. Hello. Pabuhat po. Buhat. Hindi ako marunong. Naka 3 wins yan kagabi. Up na ako ni Oksan. Visit. Ano yan, mineral no? Mahirap din doon, Bogs. Kasi maliit yung map. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Kampi mo ba yun? First game. What the fuck? Nakuha Okay, niya si Adler. edit tayo ulit. Edit. Edit tayo First time ulit. ko naglaro ngayon. Bagong map. Edit tayo ulit. Mag-edit tayo ulit, Paps. Halos parehas Pamadaan lang. pera. Yung mga sira na buo lang. May bago sa may Mga dam. naman. Yan yung completely complete makeover. Sa dam, no? Ano tayo? Nag-edit tayo ulit. Ganda dun eh. Parang paradise eh. Dun sa may falls. Ayun na maganda nga dun. Yun na maganda dun sa dam. Playtime's over, mate. You're going to the water. Playtime is over, mate. Walang edit sa dam. Half moon. Pang map. Saan tayo? Mark nyo lang. Saan tayo? Mark Pili nyo ka lang. ano? Mark nyo lang. Wala. Malas Kamit ako na mag-mark. naliligaw yung ano ko. Naliligaw yung controller ko. Gagit, saan tayo? Nagkakalma niyo yung itlog Hanapin niya. niyo lang. Naghahanap pa ako. Bogli. Si Bogli ang expert dyan. Saan na lang? Okay. Date na tayo sa ano eh. Boneyard. Ay, may most wanted na pala, no? Oo. Binalik Tagal ko. na may maswa. Hindi, nawala kasi yan eh. Sa transition ng ano. Oo. What the heck? Ang dami ng last drop. Tatlo yung nag-last drop, 4, 5. 5 yung nag-last drop pa. 6, 7 ng last drop. Target identified. Slot the bomb.
Di ka nag-last drop oh. Lagay mga baril. Pangit ang mga baril. Ay, LMG agad ako eh, puta. Ay, dito magkakaroon akong snipe! Sakto may sniper. Daan. Nice, ito may pangalaban din ah. Pero pa sa loob, pero pa sa loob. Wala akong mapaps na down mo. Patay siya. 0. Patay siya. Doon sa loob eh. Patay ka na, patay. Okay, okay. Sinuntok ko na. Para meron pa. Wala niya, pangit naman pala ng sniper na to. Mga drop na yung din tip na to. Wala niya, pangit na yan. Isip. Ang pangit na sila ng camera. Sa akin, sa akin. Saan dyan. Nandyan. Sige. Pamark. Namarkaan na. Yan. Ayan na. Copy. Ewan ko kung isa lang Ano nakita ko. ito na yun? Basag. Bukan na. Naglalag ako, bakit ganun? Washing ako. Paano? Over ako. Sa loob. Hay, dito ha, sa baba. Sige. May isa. Left side. May nag-drop. Uy, ito, walang niya. Nakakabis ako. Ay! Sa gitnaan ako. Wala! Ito yung meron ka sa taas. Ay! Meron pa sa taas. White tayo. Ngayon na, team war. Galing gulag lang Team yun. pala. Damn bro, na teamwork tayo bro. Get ready to fight. Listen up, soldier. Damn. Win here and you return to the front line. Boko ko assist. You're done. Yan. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Ganito din yung dating gulag eh. Ito yung inabutan kong gulag eh. Ilinagyan lang ng second floor. Nilagyan na ng second floor. Ganda. Uy, gog. Oh, headshot! Katana is the king! Buhay pa naman pa kayo eh. Kaya scavenger na lang. Oh. Stop. Ay, malayo pala. Sige. Malayo pala. Ako na ako sa Kailang. sabi. Kahit ano. Tapos mag-chopper na lang tayo. Kunin natin scabby tapos mag-chopper na lang tayo pag ano. Nandyan yung friend mo. Mag-chopper ka na. 0. Yes. Ay, ako ba? Ikaw. Oh shit. Gagit. Nasa area pa ako eh. Hindi ako marunong mag-ano. Hindi ako marunong mag-drive. Ang heli. Ay, kinuha. Sige, kunin ko yung scab. Ay, kinuha. Gago naman yan. Kinuha. Oo naman, sorry na. Red na pala yung ano, yung threat ko. Nandyan na sila. Kaya nga eh. Lalayo muna ako sa inyo para hindi kayo ano. May grabe sa akin. Mga busin na What the heck? Takbo, Jen. Oo nga eh. Ayan, orange na. Hinahabol ka. Oo nga eh. May nandiyan sa'yo, Ixayumi. Hala, nag-lag ako men. Dalawa, pinasok ako. Wow. Na-down kayo isa, walang niya. Wala, namatay kayo. Wala, hinabol ako eh. Inaksak ko yung isa eh. Mataas ba yung ping nyo? Bigla ako nag-lag. Okay lang, okay lang. Sige lang. Oo. Sa net ko to eh. Open muna yung ano? Walang niya kasi na-open ako dun. Kuya, wag kang maingay!
warm-up. We'll be deploying soon. Dalawang win tayo. Ano, Pops. Ano tayo, nakadalawang win. Sarap ng tulog ko kagabi eh. Dalawang sunod na panalo. Alright, that's enough mucking about. Now we do this for real. Practice lang magaling, oh. Dropping into the AO. Yun na, may Wala ko dito na no. doon. Paano, cancel natin? Ano, cancel natin? Nawala yata yung ka eh. Ano? Pa-cancel ka? Sige, sige. Nangyayari. Ba nawala? Hello? May na-DC daw. May DC. DC isa natin kasama. Si Azumi. It's Yumi. Japanese ba yun? Japanese. Japanese. May lahi. Bumpanis. Origato. Arigato. Nawala. May takalasay. Nagre-reconnect siguro. Baka na grupo. Bet mo na kayo iba. Bet mo na kayo iba. Ren! Bato! Ren! Ano? Ano mo ka? Pay mo pa doon. Ano? Aaway po kayo magkapatid eh. Ano? Wala kayo ma-invite? Nagre-reconnect si Lang. Diba nag-aantay ako mag-ayos ng loadout? Ano nagamit mong baril, Jeff? Yung pa rin. Hindi ko pa naman na-unlock yung yung PPSH na Ano, Pops? Nakuha mo na yung sa nakuha mo na yung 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 sinasabi ko sa'yo. Ayaw nga pala. Yung sa shop. Nakuha ko na pala. Natin hanapin. Wala na eh. Nakuha ko na. Nakuha mo na pala. Everyday nag-check ako eh. Sanya, arigato. Ay, na-unlock ko na pala. Sanya. Try ko nga to. PPSH 41. Ayusin ko lang tong loadout ko. Yung bagong yung bagong barrel. Tara, try natin. Ano muna tayo? Revert muna. Try natin yung isa. Tactical ba to? Alam ko yung SMG yan eh. SMG yan. SMG ba yan? Yun. Ayaw pala eh. Gagon, taas na niya, control niya. Taas ng fire rate niya, taas ng range niya, taas ng currency. Unlock with battle pass. Na-unlock ko na eh. Unlock ko na ba? Hindi pa. Nangarap tayo. Abutin lahat ng gusto. Hindi pa pala tapos. Ako ba? Scam. Ano? Maganda ba yun? Pangit siya eh. Masyado siya yung baril niya pang short range lang pero maganda yung fire
weight niya, tsaka mabilis, tsaka maganda yung mobility control. Hmm. Pero pang ano lang, Paps, pang short range lang tong baril na to. Naka-AUG pa rin ako. Pang short range lang. GG, wala na isa. Yung iba na lang. Ay, Teya, shaming ka ah. Teya, shaming. Wala ka ma-invite dito, puro offline eh. Invite natin yung mga PS4 friends ko. Si Marites. 3 years na lang. Pag ano. Galing doon ka. Ako ba bulan? Ayan, yung natiso, si Kanin Laura. Kuya ka, huwag kang maingay sinabi. Wow. Uwaw ko dyan. In fairness. In fairness kay Luwin. Alam siya ngayon. Ay, hindi pa wala na. Dati may pa-color. Oh! Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Ay, bumagsak ng puta. China. Enemy soldier incoming. Naoperahan pala si Nibs. Nga, buo pa yung airport. Hindi bumakas para sa katanga. Alam ko yung season 2 nag-update yun nasa bugan nyo airport kaya nagkawatak-watak. Jump, jump, jump. Ako, gamunggo. Yeah, matrasa. Yeah, mate. Bahala kayo dyan. Enough practice. Time for the real thing. Pangit yung ano ay, landing area. Mayroon kumpletin yung AD. Yung AD sa farmland. Wala akong makakita ng AD sa farmland eh. Diyan ba tayo pwede mag-land? Dito na kagad ah. O dito. Ayun na. Ayun. Mark a drop point. O dito na. Bounty, bounty. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Targets are up. Get to work. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Hindi nagbago tong mga eroplano ah. Tagal na. Tagal na tong mga to. Hindi naman yung may ano dito, may aeroplano niya sumabog. Binabato nila tinanggal. May aeroplano umapoy. Ano yung bounty? Layo naman ng bounty. Layo ng bounty natin ah. Magandang ano nito. Ingat ah. May malaking LMG dyan ah. Baka nakaposisyon yung ano. Bounty. Ingat lang. Gago to, mag-isa ko sa pader. Wala. Full hack. Umaga tayo makaka-loadout ah.
Okay. Ay, nakita ako. Saan yan? Train? May nagre-recon sa train, oh. Your teammate is sent to the gulag. Give them a chance to redeploy. Ingat tayo, ingat. Wala pang Wala. ball yun. Nalampasan mo yung orange. Ito, sa atin oh. Na. Wow. Tingnan mo, may magbo-boxing na naman dito dahil sa pagsasampay eh. Ano? Sintukan na kayo. Your teammate is Matutik daw. Ay, O, loadout pwede na. tayo mag-loadout. Loadout na. O, loadout na. enemy UAV overhead. Ako na, Paps. Ako na bibili. Ba't yung money makuha na yung talo na drop niya? Eh, kulang pa tayo pa makabili ng munition box. Sayang. Wala akong bali. Enemy UAV overhead. May extra kayo ata. Meron ako, meron. Bounty target is down. Kunin ko lang bounty ulit. Oh, tama. Ano tayo? Bili tayo munition ako. Bibili. Munition. Iniwan ko yung 1,000 dyan. Dinampot ka na din. Bounty target identified. Slot the bomb. Saan? Nasa likod lang, nasa buy station. Oh, loot muna tayo dito. Thank you. Hostiles in the area. Nag-loadout yan. Pupush yun ha? Di ako magpupush. Ano lang ako dito, sisilip-silip ako. Ako 4 times Sabihin nyo ako. pag magpupush kayo. Sige, copy. Pupush na ba Dadapa kayo? lang muna ako dito. Asa na? Sabay tayo. Nakita. Okay, push kayo, cover ko kayo. Pwesto lang ako, pwesto ko. Lagago, lumipat siya. Saan? Team mo lang. Lumipat. Lumipat siya dun. Wala na? Tara. Bounty natin. Malis yung bounty natin. Loot tayo dyan. Nakakotse ata eh. Bilis gumalaw eh. Ayun na, may kotse doon. Wala naman ako makita ng laban. Wala nagland dito sa calculation natin eh. Wala. Nag-i-explore sila eh. Oo, nag-ano sila, nag-e-eddy. Salamat sa eddy. Kanina eh, battle royale ako. Eh, ang first drop namin sa, dun sa, saan yun? Sa summit. Sa amin, first drop namin ay may eddy. Ang tangin na kalahati ng mga player doon nag-drop. Yan nangyari, may World War 3 doon. Napakasakit. Kuya Eddie. Pwede na pala tayo mag-goose eh. Pwede tayo mag-goose oh. Tara na. Ghost na ba? Saan Ah, yung ghost buy tayo. station? Walang buy station. Ayun o. Ayun o. Ah, Uy, okay. ito yung bus station. Tara. Para hindi ko na Hanap, kayo ikaw, bot? hindi ko na kayo makita. Mag-ghost na kayo. Linipat na yung buy station dito. Enemy UAV overhead. Iniwan ko na yung pera ha. Sige.
Anong contract natin? Ay, ikaw na pala bumili. Kompleto ka na eh. Libre mo na. Yaman ka na eh. Yung pera, pera. May agdaan na rin to ah. 200 pa, bibila ko yun. Ala. Tingnan akong pera. Tingnan ako kahit 4,000 lang. Tapos na kayo dito? Ang pera. Bili kayo UAV. May naglo-load up na. Dinapap ko yung pera. Dinapap ko yung pera. May nag-load up doon. Nag-load out dun eh. Yun sa recon natin. Paps, tara na Paps! Yun. May nag-load up doon. Paps, tara na. Tagusin natin to nandito ah. Nandun. Nasa loob ng warehouse pa rin. Hoy. Tanga nag-cheat, watch! 42 meters away ah, dito yun. 33 meters away, nandito pa sa warehouse. Safe zone relocated. Na-down na ba? Nandito sa Nawala. dulo. Nandito. Sa orange. Na doon. Kabila. Bogli. Sige, tama yan. Diyan ka. Down. Team white. Uy, namatay si Bogli. Pera. Ayaw mag-drop ang pucha. Ang base station. Paps, tatang base station. Dito yung ano, bogli. Ang gamit mo. Nag-weekend ka, bibiling ko lang si bogli. Hindi, baka Mag-isa na lang yan, pala eh. ito na. Wala pa yung ano eh. Wala ko na detect eh. Sige. Punta na ako doon. Kung naman na recon Paps. Andun sa green mark yung ano. Doon ka mag-drop sa green mark. Ano? Bogli. Green mark. Andun yung gamit. Andun yung gamit mo. Ikaw, bala ka lang. I'm coming. Hoy, Deberage. Gago, may king sa atin. Tara na, laro. May king sa atin ah. May king sa atin ah, may king. Hostiles in the area. May king sa atin ah. Wala na akong kailangan. Dito. Broken! Ay gago! Natuluyan ako! Broken yan! Nice! Well done. Taluyan ang ulang niya. Your teammates were sent to the gulag. Ang tanga naman kasi pagka malikid din bumaril agad ako. Nakakita tuloy ako. Save your money muna, save money. Bounty. Akong kalaban dito sa gulag ah. Nandiyan na si Daily Flight eh. Nag-message dito. Oo, invite natin. Ayun ang bubuhat sa atin. Enemy team is Bobo, nandun sa kabila yung kalaban tapos nandiyan ka. positive ID on the bounty target. Sort them out. Ay, Dyan, haunted. ka dyan. Haunted pala ako. Ay gago, pabili. There are two B at this time. Biling ko lang siya. Ay, may kalaban dito. B overhead. Atras ka na, ano na. Nalikawan ako.
Wow, nakakim si Bogli. Ayun ba ang bagong pistol? Oo. Nandiyan na sila. Dewet. Naka ano yun eh. Nakapuloto. Thank you. Ahan ako namatay. Babalik ako. Yan ako namatay. Dito, ano eh. Ayun, Dito na. Nahabol ako. Tara, Lods. The garage. Ilan? Ilan yun dyan? Tatlo. Yung pumatay sa akin? Oo. Tatlo. Napatay ko lang. Ay, oh, tama. Na-down ko lang yung... Ay, dalawa. Sorry. Time for a bit of argy-bargy. Get ready to fight. Nabakas ba natin yun? Wag na. Wag na eh. Napatay ko yung isang kasama nila eh. Listen up, soldier. Win here and you return to the front Nasa line. base station. If you lose, you're done. Grabe. Sort them out or capture the objective. Bumili ata ng kasama. Ay, may binili. Tatlo binili. Dalawa pala, dalawa binili. Bumili silang dalawa. Sending you back to base. Saka na pera mo. Bali ako. Talo. Pera. Not over yet. Still by your release. Kulang pa tayo. Ayun na, may chest. Masakto. Huwag natin kasi, 4 na yun. Ay, 3. 4 tuloy, walang yan naman. May kalaban din sa may ano natin ha, bandang likod. May kalaban din sila. Akyat ka na dyan, no? Copy. Sige. May ano, may AFK. Thank you. Ay, di pala. Wala ko AFK. Pwede bang kunin yung loadout? Hindi, nandun pa rin sila. Doon pa rin? Nagbabaril na sila. Mamag sa mapa ko eh. Time. Scrub the contract. Baril. Bigay ko muna sa itong og, gusto mo. Sige, Yung muna ikaw. tawag. Hindi mo gagamitin eh. Enemy UAV on there. Ano to, Og? Tapos drop din Ayos ako. to. Og to? Oo nga. Ganun. Kaso di pa max level yun eh. Hindi ba? Ayos lang. Naka 4 times yan, naka 4 times. May sniper. Oo nga eh. Sa... Gago. Saan yung sniper? Sa green? Sa blue? Sa tower. Ayun o. Tanggalin ko lang to. Enemy Load the plate. Ano ba to? Sa store, thank you. Tumangkad yung store ah. Tara, kukuha ka lang sa loadout. Thank you. Sabi ni Bog, kasi sabi ni nandun daw yung kalaban eh. Tara, Nandun pa wala na kalaban siguro. eh. Tama, tingnan natin, check natin. Gago, naliligaw ako, hindi naman masyado dito boy. Daan ako sa taas. Tara, punta tayong loadout. Pabuli, habang wala pa yung sun, tara. Burst na agad ako. Ayun lang, palapit na yata yung gas. Yan. 1 minuto po, kaya pa yan, tara, takbo lang. Mas pala ako nadampot ko dun. Ingat tayo. Ay, wala na dyan. Nakuha ko rin yung baril ko. Kung saan ako namatay. Ahan yung barrel ka, saan barrel ko? Naiwanan ko na Dampotay dun eh, lang ulit. na-switch ko na eh. Nandun eh. May gas ka?
May gasmas naman pala. Wow, mamay! Gasmas ko, maubos na. Kunin ko yung bounty. Kuya! Ay, meron Bago sakto. Nandito yung kalaban natin. Kanina. Kape. Sakit na yung gas din, tek. Ay, ano yan ah? Tatlo yan ah. Brokan niya isa. Nakadapa. Nabrokan kayo nakadapa. Naiwan yung isa, yung kasama niya. Nandun. UAV overhead. Hostiles. Sige. May isa pa dun oh. May isa pa sa tower ah. Enemy UAV Malapit sa tower. Atras. Open tayo. got gas in. Naiwan yung kasama. Ouch! Nabawil ako ng kasama nila. Ay, tumakbo. Takbo na tayo. Binalikan na. Oh, nandiyan pa yung kasama nila Babalikan eh. na lang. Nandiyan na yung kotse. Ayan, dito. Ay. Lakas ng baril ah. Mamita ka sila. Naka-A-max yata eh. Tago! Strike inbound. Back tayo, back. Bakit? Tatlo sila. Orange ping, nandun yung kalaban. Back tayo, back. Back na tayo dyan, tadaman sa gilid. Baka. Ina mo? Ano yung mamatay na ayos ka? May gas mo. Dangan, Kunin mo yan, kasi kunin yung mo. na-late kasi yung baka pamputi. Naipit ako doon sa pader eh. Nandiyan na. Naglaban pa din sa measures. Marking rendezvous vehicle. Maliit na yung ano, so. Ba? Sasabog na pala siya. Eh, tayo naman. Dito ako dadaan sa tayo. Saan ka ba? Dito sa ilalim ng tunnel. Pag sa taas ako dumaan, makamatay ako eh. Oh, sa baba. Tama yun. Sino mauna? Si Bogli na lang. Bigyan na. Kana Bogli? Kanina pa ako patay ng patay eh. Mukhang sayang Oh, pera. gago. Oh, may loadout oh. Sabi ko. Tago ka kaagad sa Bilang sa parking. Oy, Armor up. sa ilalim tayo, Sorry, namali ako ng bilhin. Nataranta ako. Nandiyan na. Late. May baril ka? Late. Sige, dito muna. Meron Dito. akong baril. Takbo muna tayo. Uy, gago! Pasok na sila, gago. Tangina. Uy, nandyan! Ready to move, yeah? Barili mo, mag-isa lang yan. Oh, shit. Eh, gago! Di ko napansin, madilim. Sorry. Kaitin ba siya? Nice lang. Wait natin si, daily flight. Yun lang yan, di ko nakita.
Tataas ako nga lang onto yung brightness ko. Ito. Ba't mo si Daily Flight? Gago na wala ako. Yun oh. Dali! Balita, lads. Balita. Dali! Hoy, dali! What? Bagong gising yata. Dali, buhatin mo Kaya nga eh. Sakto. Bagong gising. Ano to? Puyatan? Puyatan ba? Siguro ba? Friday Tapos pa. kumalik ko Thursday pa kanina lang eh. yun ah. Natulog ako. Oh, yan na pala eh. Friday na ngayon ulit. Thursday pa lang ngayon ah. Thursday? Friday Ay, na? Friday na pala. Ano? Umaga na pala. Nag-echo. Daily, buhatin mo kami. Wala kami taga-buhat eh. Nag-revive lang ako eh. Bati na tayo si ano? Daily. Daily Flight. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Dati. Galing mo dati eh. Galing ka naman. Tagal lang mo Ano magandang baril ngayon eh? A-Max. Ganda tayo A-Max ngayon. Eh, Max? Makasi A-Max. Malakas pa rin yung FR. Makate? Makate? Pinalit nila. Diamante. About SPN. Nilakas sa nilang SPN ngayon eh. Na naman? Siguro, oo. SPR. Anong babal niya SPR? Sniper. Bumalik sa pas yung ano eh. Bumalik Uso na sa naman pas ng SPR. yung... Bumalik sa pas yung ano. Oo. Warzone. Bumalik sa 1984. Nanlock ko na yata yung PPSH eh. Yung PPSH 14. Nanlock ko na. Set a drop point for your team, soldier. Congrats. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Kabi na lang tayo sa bounty. Mainit kasi ang ano eh. Mainit ang scavenger ah. Kung makukuha mo, edi maganda. Madami sa Kunin. sabi. Doon tayo sa bounty. Kabi. Sige, pag makuha mo, edi ayos. Madami man. Dito ko sa bounty. Madami. Wala. Madami din sa ano. Papatayan tayo dito. Mauna ako sa scavenger. Mga walang niya. Mauna ako kay Scabi. Yun. Ojer, namatay si dito. Guys, buhay ah. Gago. Hoy, anong nangyari? Made in China. Isang man. Made in Isang China. squad dito mo. Na, parang Isang tulog, squad parang yung- tulog pa. Yung parachute ah. Hoy. May kalaban dito. Pa, Kaya nga eh. isang squad yung kukuha ng Scabi. Dito lang, dito Sila lang. apat. Naunahan ko eh. Naunahan May ko. baril na yun. Okay. Ako, naunahan ko sa Scabi. Di mo na ako kuha ng Scabi. Magkalaban din eh. Yun lang. Natin ang laban. Naubos tayo eh. Survive and you can redeploy. Pag nabuhay yung Scabi, kuha ni Face Scabi. Ewan ko bakit pag may adukan sa scavenger, lagi akong panalo. While you wait, feel free to Basta gawa ng scavenger, panalo. Bukol mo.
Uy, gago, di ko siya napansin. Ang tanga. Hindi ko siya napansin. Dami siya? Not over yet. Ang laki kasi ng gulag eh. Kaya nga Scabby, wala nakalabas sa Scabby. Bogli lang malakas. Pinataya ko ng ulang mo. Pinataya ko ng kanina eh. Ang gigigil ako eh. So yun o. First strike. Kalabang kami sa ano. Daily nagkalabang mo sa Plunder ni Bogli, pinataya ko. Plunder. O Plunder, sa military base. Paano mo Hindi nalaman? ko na nga inisip. Eh Oo, kasi paano nga mo yung nalaman? pangalan niya. Di ba pag napapatay ka lalabas yung pangalan ng pumatay siya? Ano tayo? Nakalagay yung pangalan niya, let's check. Di ko nga inisip na siya yun eh. Eh kasi nga di ba yung pangalan niya Bogli lang, di ko alam nagpalit siya. Dapat in-screenshot mo. Bagal mag... Oo nga, ano yun dapat ah? yung screenshot. Record mo sana. Inuubos ko yung dalawang squad eh, na team wipe ko na nga yung isa eh. Bagal mag-reload ng Plunder baril lang na ako. yun ah. Di ko alam. Eh masakit damage nan. Meron Kailangan mo. UAV ka, UAV. Eh kala ko UAV. Warzone logic. Pag Uy! binubo... Oh! Si Lipor? Ang galing. Si... Hindi kasi ni-4. Hindi, sarili mo. Possession na struck yun nakapatay sa'yo oh. Kaya? Nakapatay sa'yo eh. Bakit walang warning? Dapat may warning yun. Inom lang ako. Sumipor ako. Wala man lang warning yun. Mahinig ah. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Bagli, nag-suicide ka. Yung stress na makapatay sa'yo. Walang lumabas na pangalan eh. Strike lang naman. Strike lang naman pangalan. Bagli, suicide ka. Warm up done. Nasa ano tayo ano? Ano ito? Quarry. Pare o pare. Kakasya ba kayo? Salt mine. Salt mine na pala tawag doon eh.
Quarry. Battle Salt Royale. mine. Gas is approaching your position. Sa orange ba? Oh! Mga purple. Eh, gago eh. Tumalun na pala kayo dikilit sa sabi. Kumakain akong lugaw eh. Baka sa sabi. Tos. Disin tao sa pagkain eh, tatalon kayo. Your primary objective is to kill Ang them. sa banding. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Tapos kahapon ka pa, kinukuha mo lahat ng Enemy loot team ko ah. is tracking your position. Ang beses lang ako. Tangin. Welcome to the Gulag. If you Gulag survive, ka you're agad ah. Nice. La! Ba't naging hunted ako? Nagugat lang ako kami, naging hunted na ako. While you wait, feel free to give these wankers a proper cheering. If you find something to fight, feel free to give them that as well. Fight's kicking off. Naka-shotgun sila. Be advised, your teammates got their arse kicked. Ba't yun? They're RTB at this time. You win this fight and you return to the front line. If you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Teka lang! Habang mami! Ano? Gave them a proper sort. Stand by for redeployment. Mami ako. Kasi ako na nga lang gagawin yun. Ano ba? Wala na nasira bike mo ah. Eh, sumusunod lang ako din na. Ay, mama, papakita ko sa'yo. Ay, sumusunod sa'yo, Bogli. Okay. Ay! Teammate has been cleared for redeployment. Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. May full sniper ka pa, may machete naman. Scavenger na tayo. Your teammate's done in. Ay, Return to shit. base. Laban. Ano ako? Hindi, sabi ko nga, ikaw na. Supply box identified. Marking location now. Ayun lang pala, walang nga. Ayaw malis. Update. Move to the next location. Oh, yun ang kunin mo. Bumabalal sa niya. Malayo. Ah, pwede. Ay. Hindi ka nag-loot dito. Dapat loot mo na. Objectives updated. Move to the next location. Gas is closing in. Bigyan mo na isa, Pops. May station. Ay, galaban pa. Tama. Ay. Hindi ko man lang narinig yung mga footsteps ng mga to. Kalit silent. Hindi ako hanap. Grabe niyo ako eh. Lalo kinakabahan. Ay, walang nga. Nabuhay na. Kinakabahan eh. Hindi lang. Wala akong magagawa, lumabas. Din eh. Pag umalis naman ako dun, wala din, nabulin din nila ako. Pag gano'n, nag-quit na eh. Oo nga eh.
Tapos yung weapon ko, shotgun lang. Wala na nakawin itong bato-bato na eh. Ako, basta nilikawa. Wala na. Marry that girl. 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 Marry. That girl, I'm gonna marry. Marry that girl. Marry that girl, I'm gonna marry. Marry that girl, I'm marry. I'm marry that girl. I'm gonna marry that girl. Before you nabibig ko ba sumasakit na ay kakakain ng lugar? Get yourself to proper cover. We're deploying soon. Dalawang sunod na panalo tayo, Tap. Bogly. Thank you sa like. Di ba kasama na yun? Enemy soldier incoming. Tax. Di ba kasama natin si Daily Plate na nang dalawang sunod tayo? Panalo. Saan ka ba? Bogli, meron dyan. Mga bubo. Matay ako. Flash game eh. Sino flash game kagabi? Unang win natin. Cloud 90. Ever flash game. Last game kami dalawa eh. Sige sa kami ng kill bago matapos eh. Basta kill 19. Online. Oh, in-game. In-game. Ba't lagi ako nakalikod? Ako naman silid sa bintana. Mission lang, mission. Battle Royale. Pag tayo dyan, magkakagera dyan. For your team, soldier. O, tira na. Tara, dyan tayo magtira. Avoid the gas. Get to the safe. Tara, dyan tayo. Kunin natin si Eddie ha. Natin si Eddie, dito na kay Eddie. Papakita ko sinus na sa yung gera. Dami sa likod. Uwi na, iyak kayo dyan. Skip. Agit. Uwi kayo dyan.
Gago, takbo! Dami! Dami ya, nakuha pa yun ah. Walang namatay sa atin. Malayo na. Contract. Ay, isang contract na lang. Ano na tayo? Isa pang contract na Eddie. Isa pang naman. Anak ko na si Eddie. Napakasakit. Kuya Eddie. O, taka loadout. Dun tayo sa amin kung red sticker ba yun? Tara na sa waterfalls tayo, waterfalls. Para. Selfie tayo, selfie. Ano Sa waterfalls. Ano yung waterfall? Joke lang. Ano yun? Ano yung waterfall? Walang buy station. Hindi ko alam yun ah. Doon sa may summit. Eto dito. Ah. May dam. Eto nandito by station pera. Sige. Pera. Loading na tayo. Tapos bili isa ng ano. Tapos bili isa ng ano tawag dito. Yung ano. Munition box. Pera. Pera. Bili yung munition box yung isa. Bili tayo munition. Eh, may sniper! Sa taas. Hindi. May sniper. Akala ko tao yun eh. Parang tao eh. Yung nandun. Doon ah. Nawari ako mag-pick up ng loadout! Dapat yung sniper. Habulin natin. Gago yan ah. Bigyan natin ng leksyon yan. Gloloadout tayo, ginugulpi tayo. Taka, habulin natin yan. Diba ulo eh. Kala niya ata mag-isa lang tayo. Oh, down na? Yun, patay Bago na. ka. Patay ka. Habol ka pa. Hindi na niya ulitin yun. Emotan natin to, emotan natin. Tawahan natin yan. Ayun, parang lakas ng hangin. Tawahan natin. Naka-electric fan ka na. Ako? Si Spoonik. Shower. Ito. Ow! Okay na? Okay na. Parang may bagyo eh. Nilapag niya ba yan, no? Yeah. Uy! Uy, saan? Ay, meron dito. Uy! Nangyari dun! Paano ka napunta dyan? Akala ko may nilampag sa'yo, ano? Broken. Ammunition ba? May isa pa dumating kasama niya. Dito. Kalaban. Dalawa. Bilhin na lang natin Ah, siya. may sniper! Walang iya! Saan? Uy, may Team- sniper doon sa kabila. Ayun na. Tatlo yan, magkakasama. Walang iya. Bati ka na ang tamaan nun ah. Tingnan lang, nakailag ako. Teammate has been cleared for redeployment. Paano ko naubusan ng bala? Wala. Yan. Taka nawalan ako ng bala. Eh, isang reload nga lang ginawa ko.
Sa kanya yung baril ko. Bawas armor ng isa. Down isa. Ah. Dito. Lapit ako konti ah, pa-cover ako. Grabe mo dito. Revive pa ang puta. Isa rito. Isa rito. Dito. Pakya na. Nice. Yan. Ano ka? Ito siya. I-cover niyo ako. Sige lang, i-ano niyo. I-heal kasi ako. Ako dyan. Oh shit. Di yata kaya. Nag-rush ako. Sige, sige. Down na isa sa kanila, patay na isa ka. Bawas na sila. Dalawa na lang sila. Napatay ko na yung dalawa, natulungan ko dalawa. Your teammates in the gulag. Rushing, If they rushing. survive, they can redeploy. Sana lang yata yan. Dalawa na lang yan, natulungan ko yung dalawa. Your teammate got a proper sortie. Matay pa. Sending them home. Yan, sige, maglaro muna kayo, maglulugaw muna. Tatlo. Tatlo. Kaya mahilo na ako. Ah, sana lang. Ah, shit. Na-down yung dalawa. Mag-isa na lang yan. Hoy! Dapat tayo na team wipe! Napatay kayo? Mag-teammate tayo. Sayang, na-down ko yung dalawa. Dapat, tinulungan ko na kayo ito. Busa na. Wala. Sana. If you lose, you're done here. Nakuha nila yung map 10 ko eh. You're up, soldier. Mag-warhammer ka na lang. Manit lang na akong warhammer. Warhammer kami. Hirapan ka dyan. Taas mo man. Back warhammer ka pa. Oh, nice. Loadout, sakto. Loadout to, sakto. Teammate got a proper sortie. Sinarado na yung nuke natin ah. Now go for the win. Parang may box ah. Si Daily Flight, cheater. Cheater si Daily Flight. Di niya man nakikita yung box, nalalaman niya kung nasaan. Nation accepted. Wala akong Di ko patay. pa, Wala bang di ko pa nga sasakyan dyan? nakikita Alam mo yung yung box. kuweba? Naka-spectate siya, di ba? Hindi pa? Saan? Di Dito? ko pa nga nakikita yung box, sasabihin. Dyan sa Marco. Uy, Ah, yung kunik mo bunker. yung box doon sa Sa taas. Marco. Oo. Meron ng gamit gun. Baka may laman. Nilagyan. Gamit. Bunker. Bago, Ay na, doon ako nakatingin ka. nag-drop eh. Mamatay ako sa gas Nanagaan dito. ako sa sala. Got gas moving in. Gaano pa kalayo yung gas? Malapit na. May sasakyan pala sa Only taas. Pangalawa na rin 300 meters away. Ay, dinarado na. Ano, Hawaii sa radyo na. Lagyan mong code. Nagamit na doon kanina eh. Binuksan ng kasama ko. Hindi pa looted yan. Ah, tinanggal yung tower.
Nabutan mo ba yan dyan? Ah, most wanted. Hindi. Ano most wanted? Tagal pa yun, ano, sabay mo na yung sound sa pag-alis, Pop. Tagal pa naman yung sound, diyan ka na sa dulo. Matagal na pala yan, talaga. Ah, dito? Ito pa kasi Max yung ugi. Kala ko bubuksan to. Oo. Scam ka ba? Wala na. It's a prank. O, gani, di ba? Yan yung sinasabi sa'yo. Sound na, sound. Sabay ka sa sound. Diyan na yung sound. Rarapa sana ako eh. Ayun na. Uy! Oo, sasabog yan, sasabog yan. Magkabo na. Sasabog yan. Tang inang yan. Sumabog yung kotse. Makulit ka. Talon niya. Kasi pinaggagawa sa buhay eh. Tulog Dap na tayo sa muna. loadout. Mabagal lang naman yung ano. Oh, Nice. Mabuhay din. bagsak na kayo dyan. Hanapot pa. May bounty pa. Bilit nyo. Bilihan nyo. Bounty target is up. Yabot yan. Nabot yan, nabot yan. Yabot yan. Uy, tabi! Ay, gago na, mali ng dampot. Riot shield na, dampot ko tuloy. Ayos yan. Marang Lobo kasi. lahat eh. May box doon ah. Tignan mo. Diamante tsaka ano lang. Tsaka shield na, dampot ko. Walang niya. Layo. Nakagos agad ako, walang niya. Bakit ba dyan? Ito, baril ah. Eh, Nakiyatan na rin namali dito kasi ko ah. ng dampot. Diamante Oh, tsaka pwede tayo shield na maglalaban eh. dampot. Sige nga. Hindi na pala. Nasa magkakampa kayo eh. Buti yung tapos yung lethal equipment ko, flashbang pa. Ba't ang layo? Ay, nako. Ay, layo ni Dale. Ay, ito scavenger. Ah, si Daily. Sa iba ka nag-spawn. Ay, mali to, mali. Sorry. Sa iba ata siya nag-spawn. O, tara, bili! O, tara, rushin natin yan. Cover ko kayo, naka-right shield ako. Ba may market? Ito yung ano. Ay, bigyan nyo na lang ako ng ano, 600. Ano? Oh, tama, 600. Hostiles in the area. Oy, oy, bili kay load Luludo ah. tayo? Kayo? Ay, kala ko gusto nyo. Maglulod Pwede ito natin uli. i-save to. Pwede natin i-save to para sa kahit ano. Nakakuha ba siya, no? Si Daily ng loadout? Paps. Ay, sige, Ano bili naman, tayo oh. ng ano, loadout. Para Sige, maka-loadout tayo loadout lahat. tayo. Nangangailangan yung kasama niyo, oh. Nangangailangan, oh. Pakidrop na lang ng ano, Nangangailangan kasama 600. niyo, oh. May 4,000. Okay. Bili kayo ay Paki-check na lang, ano na lang yung ano, bounty dyan, oh. You've got gas moving in. You've got a loadout drop inbound. Kaya Wala na. pera. Lumampas na pala yung bounty. nag-ghost na kaya. Ito, pera, oh. Lamang magugos na agad ako. Pera. Ano mga pera? Sige, pera. Ito, gamitin mo, oh. Ano? Sino Ano ba ba to? yan? Si Sponik. Maraming bala yan. Kilo. Mabigat lang. Mabigat Oh, naman gusto ito mo gamitin masyado yung ano eh. ko? Basta Gusto ba mo yung gamitin yung cycle ko? basta yung isang baril mo magaan. Oh, ito Oh, nga. try niyo yung 15 Nakagos ko. na agad ako, nag-ghost na ako. Hoy.
Saan yun? Saan yun? Wala akong bala. Na lang yung 1,000 nyo. Ito, 800 oh. Bibili na lang ako ano. Yung 200. Thank you. Bili na lang ako ano, munition. Wala akong bala eh. Munition. Bounty tayo. Munition ah. Bahala men. Kunin natin yung ano. Gusto mong kunin yan? Bounty. Wala. Oh, yung daming bulaklak oh. Spring season. Nga eh. Kaya pala mabango eh. Uy! Uy, asan yun? Uy! Sa top, sa... Sip ako dito men. Pamag. May nag-snipe sa'yo? Hindi naka... rifle. Ay, kala ko nakuha na yung bang. Uy! Nakita ko na yun eh. Uy, nandun. Broken na isa. Broken na siya. Sabi naman. Broken na siya. Patat ako niya. Uy, ang galing naman nun. Parang hacker. Hacker nga. Naka-ano siya, Headshot. naka-ano siya. Ang bilis. Imposible yun, imposible. Cheater. Naka-AMAX siya. Imposible yun. Naka-AMAX tapos nawawanit ako. Naka-AMAX siya. At saka yung scope niya hindi sniper. Oo nga. Parang cheater siya eh. Oo, tignan mo. Pang short range lang siya eh. Nawawanit kayo. Yeah. Spectate nyo. Pag ano. Dapat papakamatay ako dito ah. Oo, Papakamatay ako sa dumidikit, kanya. Sa pool tayong lahat eh. Test natin to. Ay, nawanit nga ako doon kanina eh. Nakahabol yung Cheater ata to eh. At saka tingnan mo yung ginagamit niyang Ayun, scope. talo na na. Ang short range mo. Bakit ako Tumalon dito? na sila. Nasa likod mo na. Gago yung ano dyan. Oo, tignan mo mo. Alam niya. Spectate tayo, spectate natin, spectate. Ay, hindi. Iba pa yung nakapatay sa akin. Bobo. Uy, nakaiwas sila. Nakapatay sa akin, tapos nandun sila din sa tower. Oh, yan oh. Ayun oh. Oh, Ano cheater? cheater siya. Oh, tinan mo. Oh, What the fuck? tignan mo, cheater. Cheater siya, men, oh. Report natin to, cheater. Hindi siya ma-block, no? Hindi, tira ka agad siya eh. Tinan mo. Tignan niya. Alam niya kung saan. Ayun oh. So, tama, wawanit niya. Tama. Wawanit niya, no? Oh, tignan mo! Oh, Oh shit. Ginodim, oh, tignan mo, 31 kill pa siya. Oh, 31 kill pa siya. Naka-aimbot ata ito eh. Marunong naman, ay lumaban ng patas, no? Peter siya, men. Naka-aimbot. Tara. Tara. Russian pang puta. Na-report nyo na? Report Oh, reporter. Wait lang, report ko pala. Paano ba mag-report? Sinong leader? Ito, report ko. Ako, wait lang. Na-report ko na. No, titignan natin kung cheater talaga. Tignan natin. Ay, nag-loop si Bugli. Cheater to, paano magsa tayo? Sayang ko. Gago ang purge. Dami ba rin? Walang yan, nakahulo lang siya. Nakahulo lang siya. So, naubos niya tayo. Alam mo. Ay, nag-lip sila. Bakit? Doon tayo. Ito tayo.
Low, low. Ba't kayo nag-left? Ba't nag-left kayo? Kala ko Ba't nag-left kayo? Left and Invite right. ako ni Boko. Left and Alam right. mo, di ba nandun pa siya sa tower, umalis na siya dun kasi. Alam niyo yung tower na may truck sa baba? Andun na siya. Na-headshot niya ako gamit niya lang yung AMAX yan na holo. Tapos 31 kill pa siya. Pero yung maghihinalang cheater siya. Eh? Ay, mic ko. Confirm talaga man. Abansa na ako ng hayop yun. Alam niya nga kung nasaan eh. Nasa background. Umay sa ganun man. Pag talaga natuto akong mag-cheat dito sa PS, kung mag-cheat din ako. Gumawa ako. Ay, sinave ko yung clip. Never-put ko din siya. Bakit? Ang nga siya. Abansa na ako nung hayop na yun. Alam niya kung nasaan, tapos nandun na siya sa tower. Doon sa tower na kulay pula na may truck sa baba. Yung malapit siya doon sa stadium. Andun siya eh. Tumalon siya. Tapos na one hit niya ako nung AMAX niya, headshot pa. Kaya kayong ano? Russian yun man, Russian. Naka-aimbot. Kaya nga. Naka-aimbot. Mag-isa lang eh na. Oo, nakasolo siya. Tinanggal niya yung finding na teammate. Babansa na ako nung hayop na yun. Gagawa rin ng ibang account yan eh pag ano eh. Kaya nga. Kaya hindi na mawala. Sana sumabog yung computer nun. Uy, isang ano na lang ako, sa farm na lang. Mahal ko na si Eddie. Sa farm na lang. Sino? Anthony Davis? Panalo sila, men. Talo. Limited yung minutes ni ano pa eh. Hindi ako nag-20. Ako nga. Ni Davis. Buti hindi ako naka-20. Baby chicken. 80, men. Oh, Pero kung maban man niya, sayang yung blueprint niya sa AMAX. Kaya ginastos niya dun sa account na yun. May blueprint siya na AMAX, yung bala may kulay. Kaya hindi niya pag naban account niya. O hindi mo niya ito siya, babansa na account niya. Pwede ko YouTuber yun. Hanapin natin sa YouTube to. Baka makita ako. I-report ko yung YouTube nito. Hindi naging babe. Oh, return mo na. Kapag gusto pa ako mamatay. Babe. Gus. Unlock ko na yung ano. Unlock ko na yung PPSH. Oh. Oh, yung link. nice. Tingnan mo, cheater ang puta. Ako yung ano? Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Watch the skies. Ako ka din eh.
Alright, that's enough fucking about. Akin itong dalawa. Paano ka-aimbot siya? Aimbot yung ginagamit niya, hack, saka wallhack. Naka-wallhack, bullet hack, tsaka naka-aimbot. Tatlo yung hack na ginagamit niya. Wallhack para makakita yung kalaban. Aimbot. Tsaka yung bullet hack. Yung bullet hack kahit nasaan ka, tatamaan ka eh. Nakakainis. Military. Sige, sige. Teka, wait lang, giving up pa sa akin. Ay, giving up pa rin sa akin. Hoy, ayun na. Ang tagal na giving up. Ayun na, dito ako pinatay ni Bogli, oh, nandyan ako. Nag-snipe ako dyan, oh. Andun siya, oh. Pinatay ako ni Bogli. Nandyan siya, oh. Pinatay ako. Nalang ang galit. Gamit dyan. Gamit dito. Eh, dito ako nag-drop, ah. Doon siya nakapinatay ni Bogli, dito ako nag-drop. Parang kung ano. Ay. Kukuha ata ng king. Ay, king tuloy. Kukuha ata ng ano. Oh, tangan. Patay ako kagad. Nakaga akong nag-drop. Hala! May nasa likod ko pala. Ultim pala yun. Hindi ko siya na-ultim. Kita tayo ko kabali niya. Right, you return to the front line. If you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Okay, Francis, ito. Oh, lo. Stand by for redeployment. Patay. Jemay. Ana. Tapos tingnan mo yung parang pang tago sa. Grabe naman yun. Saan yun? Oh shit, dami. Sa gulag. Nakapatay siya, nasa gulag. Survive, they can redeploy. Ang baril. Hindi mo mapatay na, naka-riot shield na. Ay sila, hindi yung team na pumatay sa akin. Apat. Yung bounty natin, hindi pumatay sa akin. Teammates in the gulag. Nagulat pa ako dito. Survive, they can redeploy. Ganun pala dapat. Pagkakuha niyo ng rifle lahat, sama-sama kayo tapos mag-rush kayo sa mga kalaban. Ganda ng utak ng mga yun, ah. Mautak. Teammate redeploying to the AO. Nandun pa rin? Kala na, walis na sila yun, ah. Kung nasan yung dilaw, Sa buy nandun sila station. lahat. Sa buy station sila. Bibili ng kakampi. I think. May namatay sa kanila eh. Ah, naglo-loadout sila. Oh, yun, ah. Nag-loadout na sila. Malapit na nagsisig na. Happy naman na nanonood ako. Ano ka itong bounty? Wag na. Back na dyan. Wag na kayo dyan, back na. Saan yung bounty dito? Uy! Likod! Likod. Eh? Huli ako.
Parang Hotdog kasi naka-AMAX ito eh. lahat to. Alis na. Ano ba kasi manlock yung AMAX? Hindi ko manlock yung lintik na AMAX na yun Test eh. ko ba dyan? Ano, king ka pala? Paano ma-unlock na AMAX? Ano doon, men? Click mo yung AMAX. Sila na naman! Eh di ba sila din yung pumatay kay ano, kay Daily Plate tsaka sa akin. Welcome back to the channel. In today's video, we're going to focus on the PPSH and the Swiss. We're going to cover some of the stats. Obviously, if you follow the channel, you know I already did a PPSH breakdown where I kind of covered some base stats for the weapon. Feeling ko masaya maglaro pag may ano, pag may hack. Pero ano, 7 out of di 10 magtatagal, maano ka din, mabubuharin ka lang deaths in the din kasi may US hack. are caused by chronic illnesses that are preventable, like heart disease. Ooh, nice. There's some like new positions and stuff that you can go in. Oh, yeah. So inside here, this is all like kind of open and fresh. Benny, you playing with members dev? I'll probably do. Sa taas! Nasa taas si Scabby. Ay, nandun pala sana, nandiyan sa container. Iuwi na. Wow, mira dito po. Alisin mo na yung ano mo? Okay. Alisin mo na. Makakaya ng barrel na yan eh. Meron ng loadout. Ebe mo didilit yun. Pa ako. Oh, nakakatagtag ko. O, pwede mo nang bumili isa. Hindi ako talaga. Pagka ako mga Scabby, bili ka muna isa. O, pagka bili mo isa, kuha mo ng Scabby. Bumili rin. Mataas yung... Uy! Naka-shotgun. Yun lang. Yan ay market sa atin. Ang usama ko. Shotgun. Nadadal ko yung ano ko. Ate! O, pota, kapatay ka na naman bakla ka, loko. Sino nga party leader? Sino party leader? pala. Bumili yata. Ano mo kukunin ka? O Mare, patay ka na naman. Oh, Lord! Lord, nandiyan pa yung core nila. O, yun naman yung core nila. Core nila, sa akin, Lord. Eh, tago Lord. Wala nang ano eh, sa Sandilan, makalig na. Parang mas maganda tong Mortal Kombat ngayon ah. Makakount pa rin ako. Yan, nabala silang TNX. Yan. Basta ang COVID dyan. Saka na, sa inyo ano, daily flight. Lockdown pa. Wala na. Lockdown. Lockdown School ulit? Lockdown dito. Lockdown ulit? 2 weeks tapos. Oo. Tapos, open na siguro. Open na yung ano. Open na yung dine-in din. Nag-lockdown din yun. Pag 2 weeks din eh. Oo. Dito, medyo Ay, okay. bastos. May nakaayos ako Tumas eh. kasi dito, men.
Ayaw ng mga Canadian magpabaksin. Gago pala yung mga yan eh. 1,000 lang dito nagpabaksin. Then sa US, million na din, di ba? Marami na rin dito vaccine dito pero ano eh, may tinigil na vaccine eh dahil sa side effects. Yung galing sa Johnson Johnson's yata. Oo nga, ito. Ano yan sila? Divorce? Anong side effect? Blood clots yata. Blood clot. Hindi ko alam kung ano pa yung iba eh. Pero ano naman eh, mga 7% lang yung yung naapektuhan. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Out of million yata. Hindi ko alam kung ilan na eh. Pero yung kaso dito, hindi naman, okay naman na eh. Bumabalik na sa school yung mga bata eh. Yung Pilipinas. Wala. 1 million cases na. Sino kaya na nagpo-presidente ulit? 1 million na pala. Mas stricto pa sa Pilipinas eh. Ano ba, next year Kaso madami pa rin lumalabas ng walang mask. Dami, araw-araw may napapositive eh. Sige, gusto nyo mag-comment. Ay, kala ko tama. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Oh. Siya, tatakbuyan siya naman. Marcos. Kaya pumasok ka dyan. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for you two. I'll take it. Gas is approaching your position. Daw. Safe zone. So, dalawa to controller, magsampay ako. Pagawaan pala ng asin yan eh. O, saan tayo? South Tingnan Mine. mo, may ginawa ako kamala ng silabas kasi pangit nyo ka banding. Parang PUBG na to ah. Bakit? Ito, meron na din ganito, parang PUBG. Dahil nga sabay dyan, ako kong brat. Clear to engage all Lalag ako. supply box located. Move to secure. Hiray yung cellphone mo dyan. Nakakalito mo. Iba no? Next objective located. So sa AK-47 na naman. Kung AK-47, nakakaburak. Alam ko, umupo ka dito. 300 ako man, MS. Kaya? Pwede na pala tayo mag-loadout. 300 Taas naman lan. MS ako. Pwede na tayo Kaya nga. mag-loadout, men. Na yan, nagte-teleport na yan. Next objective located. May kapangyarihan teleportation. Meron din cheat na ano. Yung sa Warzone na pag may nakakalaban ka, maglalag sila bigla. Bogi. Ano to? Pink. Loadout na tayo. Baka nag-cheat ka ha. Wala kayong pera ko dito ha. Sige, sige. Primary objective accomplished. Supply box. May satchel doon. Nakaloadout. Meron akong sword chin eh. Nyo, may lang base station? Ito yung base station na yan daw. Ayun pala, mayroon palang base station dyan. Bili kaya ano?
Bili kayo Nation. ammunition. Na maglalulot lang din ako. Enemy UAV overhead. Nabibili ko ammunition. Ano yung bilihan? Ammunition! Bila kayo AB. Anong bumili? Kano? Kaya akong pera mo. Eto. 800. Uy, ako na yung bagay ko, ako na yung bagay. Ito pera. Bili ka advance UAV. Ano lang itong ano. UAB na ka. Gas is inbound. Bumili ba kayo? Ammunition? Dito, to. Oh, dito. Isa ka ba? Baka tumabog. Copy. Uy, binabagala ka ng tok-tok. Kita. Ay, dito. Ang kita si isa. Ano yan? Hunted pala ako. Sorry sir. Nice. May kasama pala tayo dito. You're up next. Halikod. Sorry sir. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Dito may crack na yan. Nice. Team wipe, hindi pa. Meron pang isa. Okay. Camera up. Nandiyan pa yung loadout ko. Nandito, daming loot. Yung baril ko nandiyan pa rin. Ayun na, ito. Hanapin mo dyan pa, Plunder dyan. Yung AUG ko. Max level na din. Teammate redeployed to the AR. Ibigay ko siya. Asa na yung og mo. Uy, may kalaban pa, may isa pa. Saan? Pin mo. Nandyan na. Di ko nga nakakita eh, binawal lang ako. Ayun na flashbang ako. Teammates in the gulag. Gago na tabanta ako. Patay na yan? Flashbang kasi. Hindi pa. Dalawa pa pala. Uy. Wala. Uy, team wipe. Nice one. Nice one. Pakitingin na lang pag may ano. Nito. Ala tong bala, walang yan naman. Nabulo na ako ng bala din. Ito, bigay. Ito, sino bibili kaya, no? Kaya ng pera. Ako na lang. Okay ka na. Oh. May bala pala dito. Sama-sama na lang Ay, tayo ay. para ano. Tama, samahan niyo na ako. Baka may kalaban pa dito. Public ang reloadout dyan. Meron may box pa sa loob, oh. Nandiyan na yung ano, yung gas. So, First wave ba yan? wala nga. Ubusan ako ng bala. Ano, walang sasakyan. First wave yan? First wave. Puta ang bilis na ito. First wave yun, South. Mabilis yan. Ayun, Bagli, layo bili takbo dito, Bagli. Bili takbo dito, uy. Dito. May tao sa buy station. Oh shit. Pili ka na lang. Sige. Bebe.
Uy, gago, sakto yung loadout to. Kaya naman si ano? Ganaan na red na lang. Walang. Dalawa. Grabe. Matma. Nasaan? Tara, kaliwa na tayo. Kaya lang. Ayun na. Hold up pa. Dalawa yan. Tatlo pala. Kunin ko to tapos kunin natin si ano. Kunin natin silang dalawa. Tara. Saan yung contract? Ito ba? Duling naman ako. Huwag tayo dyan dumawag dyan. Hindi, dito yung sasakyan eh. Na-sniper siya, na-sniper. Hindi mo dito buli. Dito tayo naman sa... Dito. Saka naman na. Dito tayo din naman. Bante mo, ano mo? Gumawanti sa... Sa left mo. Diyan yung kalaban natin. Saka mo lang konti yung... Andyan sila. Mayroon din doon. Evan? Meron din sa kaliwa natin. Ito na kayo helicopter mama. Eto, sakto oy! Ay, walang yay, sakto! Oo, mabibili na kayong dalawa. Ay, ano pala? Thank you. Nagari heli. Gusto nyo mag-load out? Ay, kulang pala. Yung scavenger, Sakto kunin nyo na. lang. Gusto nyo mag-load out? Para sa inyo. Mag-load out, gusto nyo? Pilote dito. Pilote. Sige, look Para muna sa inyo, tayo. load out. Gusto nyo? Abangan natin yung mga pumatay sa inyo. Doon ako sa rooftop ako. Kunin mo yung heli. Dito na palang gas yun. Heli man. Ano na yung heli? Ano? Pwede natin pan loadout. Pwede na. Kaya gusto Chopper nyo tayo. mag-loadout? Mag-loadout? Wait lang. Wala, hindi ko makukuha. Gusto nyo ba loadout? Kalaban ako dito, may kalaban ako. Uy, Ano pala? may sniper. Pero isa lang yan man, isa lang yan. Oo, sige, copy. Oh shit, may kasama na, dalawa. Ano? Antay mo umalis. Down. Sniper mo, Patayin mo yun. no. Hoy, dito! Huwag kang lumayo, ibubli! Parang ngayon pa-revive sa akin. Tama ba sa akin? Don't want to die. Gago, may isa pa. Uy, Gago! nabuhay May pa rin yung nakakap mga yun. pala dun. Hindi, napatay ko na yung dalawa. Natuluyan ko dalawa. Yung hindi lock Yung niya. dalawa na daw natuluyan ko. Sana lang ang pag-asa. Low. Yup. Copy that. Hindi lock sa inyo, man.
Ilag kaya. Hindi naman. 74. MS ako. Palit tayo ng server. Palit tayo. 200. Eh, gago! Nalapitan. Sino gustong mag-host? Oo na lang. Ano, sino mag-host? Sige ako, try ko. Sige. Wait lang pa, wait lang. Si Bogle, Bogle, Bogle. Ayaw na ni Bogle. Ayaw na ba? Bait niyo. Ayun na. Ayaw. Kala namin ayaw mo na eh. Lumapit niya ay lumagnaw na yung lugaw ko. Back ko nga to. Uy, lakas ng hangin ah. Spunik. May bagyo. May bagyo. Balita. Sir, nilagay ka sa babo yung tumatay ng kanlugal. Tagal naman. Bakit? May bagyo na. Bumagyo ba? Bakit bumagyo ba? Bumagyo. Tama na, tagal ah. Ayun. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Baklaran? Doon ba yung drop zone?
McLaren. Di ko alam. Nagtitiktok lang ako eh. TikTok ako eh. Oh. Ito yung cellphone ko. Andun sa Mars! Sige! Di ko pipicturean yan. Araw-araw ka pa sa nilalaro ko. Ang tayo na eh. Oo, dito pwede tayo yung speed station. Speed station tayo dun na may Scrabby. Kaso baka madaming mga. Pwede tayong rally. Rally na naman. Battle Royale. Rally tayo yung Avoid the gas. Get to the safe zone. Never mind, okay na yun. Dito na tayo. Saan tayo? Natalon na ako. Ay, tamalon na ako. Nakala ko doon tayo. Nagmag kayo eh. Kala ko sabi niyo dun na. Dito na lang. Dun na lang tayo. Saan kayo? Punta ka na lang dito. Kunin mo yung chopper. Punta ka dito. Gano na sa chopper. Laban Punta dito. lang ako dyan. Yan ang lalaki may kotse naman. Dito na lang ba? Dito lang ako. May scabby dyan, may scabby dyan. Punta na lang ako dyan. Friendly UAV overhead. Eliminate all targets to the AO. Located a supply box. Secure that position. Lag nito. Lag pa rin. Hindi. Wala. Gusto mo mag-restart? No, Laban. Hindi ako yun. Hindi na lag. Okay. Laban dito may sarap. Sige, pababa na ako. Dito? Ay, dito siya. Ay, doon. Wala na yung balahan dito ah. Contract updated. New objective identified. Salamat ba? Saan banda? Buwata. Next objective located. Loadout na. Di sarap. Buwasan niyo muna yung Scrabby. Hindi niyo huling bigay na pera ng Scrabby. Contract complete. All supply boxes located. Load out na. Load out na kayo. Nalilito ako sa mga buy station eh. Iniiba-iba yung spot eh. Dati dito. Sa kaliwa. Iba-iba nga. Bili na kayo load out. Punta na kita kung ano ganawan yung chopper. Lolo! Di ako finish. Ogo! Ay, sumabay pa sa akin si Kuya Ulo. Alis na ako dito. Ay, Ano ba bila na pala. makakabay pa ako? Ogo, may sumabay sa akin. Pagpakyat ko sa malubong. Kaya lang di ako namatay. Kuya Ulo yun ah. Hindi namatay siya.
Ano, ghost na agad tayo. Sagot ka na yung pang ghost. Oh, bili ka na eh. Ghost na tayo. Magpapilitin lang ako. Chill. Eh, hinira ako ng isang team dun eh. Sila yung ng gera pero sila yung ng gera pero sila yung nawalan ng dalawang kasama. Friendly loadout drop on the way. Sila yung ng gera pero sila yung nawalan ng dalawang kasama. Wow. Sila yung ng gera pero sila yung nawalan ng dalawang kasama. Salamat, Mayor. Bilisan niya mag-loot, baka mamatay na naman tayo dito. Salamat, Mayor. Oh, Oh, may bumapakit na. para sa'yo yan. Tara. Saan ba tayo? Chopper ba tayo? Pwedeng hindi, pwedeng oo. Pwedeng ewan mo sa'yo. Ready tayo. Gusto tayo. Gusto nyo mag-recon? Pangit! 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 Para mag-camp na Baka tayo. na ice bag mo. Tulog ka nga ng maaga lang na ice Oh, bag may mo. nagre-recon dito. Nabanatan natin. Oh, Ayo, tirayan natin. Yung ano. Ay, hindi, wag na. Nasa loob pala sila. Gusto tayo. Dito tayo. Sabi na lang tayo. Sige, sige. Eh, Okay. Under construction pa yung tall building ah. Uy! Made in China, made in China, made in China. Made in China limited. yung construction pa nga eh. Under construction pa, hindi pa gawa eh, no? Kaya nga eh. Under construction. Nasa Contraction. contraction ng puto. Contract. Ginawang contract. Next objective located. Gawa na ba? Gaano ba kataas to? Hindi pa ano. Tuloy ko kayo rin. Pa ako dyan man. Bago na sobrang naman yung ano ko. Yung Bakit ko yan? ng elevator. Garaman naman. Sobrang. Hindi pa gawa. Hala! Bastos! Umakit Uy! ang elevator para nakuha eh. May kalaban doon. Ano kumuha? Baba, may kalaban sa baba. Ano? Sa taas? Hindi, sa baba yun. Ah. Ano, patay na? Hindi pa. Papa. Sama rin may sama rin. Down. Patay na, wala na. Isa lang. Ano, naibaba ako tuloy. Naibaba ako tuloy yun. Sama rin sa Enemy UAV overhead. ito. Ay, Got gas inbound. Safe zone relocated. may nasa tasak. Enemy UAV overhead. Purple ano, violet thing. Galaban din. Enemy UAV overhead. Ah, UAV. Nakaka-loadout. Enemy UAV overhead. Purple thing. Nandito sila. Dalawang box yun. Taas. Naka-ghost din sila. Oo, nag-ghost na. 47 meters dito. Hostiles in the area. Oo nga, nandito nga. Oo, nandito na ganun. Asa tuktok! Asa taas!
wala na Ay, ulit. meron ano, may galing gulag. Hostiles in the area. Enemy UAV overhead. Ba't daw may galing gulag? Kunin nyo na yung Scabby. 17 meters, northwest. Sa location ko. 45 meters dito. Palayo ng palayo yung Scabbing gear natin ah. Dami natin pera. Pwede na tayo mag-set revive ah. Objective accomplished. Supply box is found. Oh, wala na. Wala akong armor, walang hiya. Napatay niyo na ba yung ano? 38 meters pa rin eh. Ando meron Uy, dito. dito. Huwag na ako sinasabi ko. Hindi ko alam pala, hindi ko alam. Sorry sa. Salang yan, salang yan. Nice, nice, nice. Kaya ako plate. Ito. Ayun pala, meron palang hagdan. Pa, 11k pala. $11,000 pala pera ko. Saan bumili ng UAV? Grab na tayo. Kunin ko na yung satchel. Saan ba yung satchel? Slash. Ano to? Ito. Tara, punta tayo sa buy station. Bili na tayo ng selfie natin. Tirahin natin yung king. Tirahin natin yung king natin. Tirahin yung king. Ano tirahin yung king na? Jailbreak. Oy! Jailbreak out the sky. May king doon. Hostiles in the area. Saan ba yung bounty? May king. Kaya dito. Diyan na ba sila? Sino ba mawili? Ano, may galing gulag. Yung bounty natin yung king. Bounty natin yung king. Dito lang, dito lang. Lapit. King na nga, hantot ko. Rail tayo, rail. Oh, yandar! Selfie. Bili tayo selfie natin. Oo nga, tsaka ng mas. Parachute ka na lang doon, Bogli. Sa buy station. Saan si Bogli? Uy, may nag-drop. May nakita ko kanino. Sige. May nakita ko kanino nag-drop. Tapos tirahin natin yung king. O kaya camp na lang tayo. Pwede rin. Doon tayo sa tower. Doon tayo. Ito, sukli ah. Bili. Bili na lang ako UIV pala. Precision. Precision ako. Oh, ito sukli. Bila ako cluster. Naka-selfie na ako. Saka naka-gas na siya. Diyan na. Tara. Tambay na tayo. Maliit na yung circle eh. Dito tayo bando. Pwede tayo dito. Yan, purple. Uy, Tower ba dyan? Ano? Dito, Eh, yung king na pwede kong headshotin. Baksak! bagsak. Baksak! One shot King, ang pucha. baksak! Nabroken ko siya.
Nabukan Broke ko mo siya, pala sino eh. yung Kaya pala one shot eh. Sino yung pumatay sa kanya? Ako. Pagkabukan ko namatay ang puto. Ay, nakawawa naman yun. Pagkabukan namatay ay. Nawala ng pag-asa yung ano eh. Tara, dito Nawala tayo. na pag-asa yung queen. Feeling Lipat ko pa tayo? ano lang niya ilang segundo. Oo. Feeling ko ilang Tara, segundo lipat na tayo. lang yung king. Saan Wait yung... lang, wait lang. Wait lang. Paano Ba't ko may mas wanted to? Ba't may mas wanted ka? Siguro mga auto Uy, nahulog ako. Pucha. Kunyari mag-isa lang siya. May elevator dyan. Mga auto si Bogli, kunyari wala siyang kasama. Yan ang most wanted. AFK pala si Bogli. Tarahan natin. Nakakatawa namin si Bogli. Tara. Green mark ba tayo? Teka lang, pinupuntahan namin si Bogli. AFK si Bogli eh. Ay, sa bagay sa kanya yung pula. Oo nga eh. Mas maganda siguro kung pula yung damit niya itong battle pa. Sa'yo, Ayun bagay mo rin yung ano eh, yung rainbow. Bastos ka! Pumunta dito! Tukoy kita! Oh, parehas na eh. May uniform na tayo. Magkakatuwanan tayo dito yung mga kalaban. Lipat tayo dito, Mama. AFK talaga si Bogli. Ayun, mag-lang na. Tara. Hoy, Step sa akin. hoy. Wag. Airstrike. Uy, cluster! Dito sa loob. Pasok. Uy! Sniper. Nabot! Nabot na yung strike. Kawawa naman. Sige lang, mabubuhay naman siya. Ulat ka ako. Broken! Ay, gago, may nasa baba pa. Kasi naman, haharot eh. Haharot eh. Mali kasi pintura eh, haharot. Haharot kasi eh. Labat na buhay. Lumay. Close lang ako. Yung gago, sumakta yung most wanted. Tara, bili na natin sila. Wala na to. Sino bibili mo? Daily flight. Ano? Ay, Buhay kami. buhay na pala eh. Kami sa most wanted. Tangin na, lumipat pa ako. Nabuhay kami sa most wanted. Oo nga, no? Asa nga pa? Nasa tuktok? Na-down ko yung isa sa taas. Pwede mo lang tuluyan. Isa pa sa taas? May isa pa. Down ko na. May isa na lang yan. Isa na lang. Masin mo na. Doon na isa. Hindi mo makita Hindi, dito. fight. Nandito sila sa hagdan. Bili mo. Andyan. Nice one. Sabi sa'yo eh, mag-isa na lang yan. Paano na lang? Pabili. Ipatin mo. Ako yung bilhin nyo ngayon. Pops, pabili. Pops, Sige. idol, Lord.
Wala namin isa na lang ngayon. Pabili ko, man. Close na yung buy station eh. Ay, meron pala doon. Masama magsinungaling. Pops close o ayaw mo lang ako i-revive. Dibs on that. Ay, may tao. Bali ka ah. Enemies in the area! Mahirap na yung magbili dyan. Ang nako pa ng baril oh. Maganda yung loadout na yan ah. 16,000 pa naman yung pera natin. Nakaloadout Oo, na tapos yan. mamamatay lang tayo. Enemy UAV overhead. Nakaloadout na yung baril ko na yung daily. Naka-max level yun. Meron ako ba yung buy FAA. station dyan? Wala na, yun na lang. Ayun pa, meron pa din sa hospital. Gas is moving in. New safe zone located. Bounty target identified. Ay, meron pa palang isa dyan. Loadout Ayun pala yung kanina. Limited. Mag-headbreaker ka nga, Pops. Ayun, naka-ghost. enemy UAV overhead. May footmark, may footmark. Oh, sa left sila. Pre. Hanap ako ng window eh, para tatalon ako dun eh. Tayo dito sa building min. Nasa rooftop pa, nasa rooftop, Pops. Nasa rooftop. Tao doon, sa taas. Pabili na, pabili habang wala pa. Gas is closing in. Thank you. UAV. Friendly UAV overhead. Uy! Sa taas, sa taas. Nakakot na ng zone. Saan na dito? Saan sa taas? Ako sa taas yata. Saan? Hindi din. Oy, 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 meron pa dito sa kabila. Bakit? May satchel dito. Ramp na tayo dito pa. Oy, na-headshot! Saan galing yan? Kalaban mo? Only 10 remain. You're nearly done. Ah, Huwag kang akit ha. nasa baba lang siya. Nasa baba lang siya. Andun siya sa may ano, dun sa may tulay na ano, ayun na yung nakasasakyan siya yan. Tapos, mayroon pang kalaban dito. Pwede tayo makit dito. Ayun po. Pre, dito. Huwag dyan. Ay! Cancel mo. May tao dyan. Ukit, may tao dyan. Wala, na-accept ko na. Oh shit, pamunta ka. Balik ka, balik. Baba ka ulit, baba ka. May tao? Baba ka May ulit. tao ba? Bumaba ulit ako, bumaba ulit ako. Bakit kami min? Nakaakyat ako eh. Wala naman eh. Dito. Nasa rooftop sila, nasa rooftop. Nasa rooftop sila. Uy! Ah, dito. Sinundan. Meron din sa baba. Nakuha yung pera ko. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Uy, nangyari. Tanginang yan. Napindot ko yung exit ang pucha. Napindot ko yung ano eh, exit eh. Hintayin ko kaya. Panalo yan. Sayang ah. Pindot ko yung exit.
Ayos. Panalo na ba? One team more. Sayang hindi may dadagdag yung ano win sa akin. Ay, yun lang. Science. Tangin na. Na-exit ko ang pucha. Kita ata. Tumalon na si tumalon na si Bogli. Pasakto pagkatalon niya, nandun na siya sa gitna ng ere, na headshot siya. Pangilan kayo? Parang cheater. Second man. Ayos ah. Second. Pagkatalon ni Bogli, na nasa ere na siya namatay. May cheater na naman? Headshot siya, cheater ata. Parang cheater. Tangin ang Parang cheater eh. Ano ka, pababa? Yan kasi. Tinamaan ako. Daily flight, naka-crouch siya. i-try natin ulit. Magna number 1 na yan. Naka-crouch siya, Nagagalit eh. Naka-crouch eh, si Daily Flight. Cheater lang naman ang nakakatalo sa atin eh. Pag patas-patas lahat, sigurado panalo tayo. Oo, cheater lagi. Tangina, napindot ko. Exit ang pucha. Buti hindi kayo nanalo, kung hindi nasama sa win ko yun. Sama. Lilimangalan yung win sa ano ko eh. Okay. Kakonsol sa lilimawin. Kansa ko 5 lang win dito eh. Kasama na win ko sa Plunder. Top 1 ko sa Plunder. Ang lakas ng mic mo, kunin. Lakas na naman. Naririnig pati yung mga kapitbahay niya. Di ko kapitbahay. Parang yung kasig yan eh. Di ko kapitbahay yun. Di ba nandito ako sa sala, dito ako naglalaro. Nasa dining table lang sila. Kasambahay. Kala ko kapitbahay. Nasa isang bahay lang kami. Yung mga pinsan ko, ingay. Walang noise cancellation. Last game na ako. Gala size na din. Sige, lads. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Kundi cheater yun. Panalo sana tayo yun. Dalawa na lang yun. Yun lang naman ang nakakapatay sa atin. Yung cheater lagi. Enemy soldier incoming. Sana tayo bumaba rin. Enough practice. Time for the real thing. Wala. Battle Royale. Wala. Alright, soldier. Mark a drop Huh? for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Ano? Restart? Back ka? Okay, sige.
Bogli, may kasama ko Bogli. Sana wala daw net. Tara. Kompleto na. Tangin, LDT ka na wala bigla yung net. Yun. Nag-clear yung signal. Muntikan na. Muntikan na nawala yung net ah. Hello? Anak ko, aso mo sila. Kaya. Kaya. Wala ka na. Hoy, tumuli ka dito. Aso sila. Servisyo mo. Ano mo? Yung alam mo yung pick-up sale, ayun yung miraculous. Bakit nyo ba nata? Ano lang? Okay, nilirapan na kasi tayo yung nakakala. Yan. Pareho ko kasi sa mga lumit. Paano pag dinaklinig? Kahit pa-issue yung mga pami. Oh, it's not valid ID. Not valid ID. Wala kasing lumalabas na contract na ni Edo sa ano sa farm. Ay nalang kulang sa ano kung si Edo. Sabi lang nila sa season 4, kaya lahat na nag-change sa amin. Bigyan ko nila pero tingnan mo ba naman si Flag? Kaya So may chance sa pang chance. Kaya sinasabi nila. Mama, daris ka mo. Mama, daris ka mo. Mama, dari. Okay, mga conversation. Dinig niyo ba ako? Hindi nila ako dinig. Law niya ako. Law. Kanig ka na. Law. Dinig ko rin kapitbahay. Dinig ba? Ay, wag kayo Rinig maingat. namin. Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Branded siguro yung ano ni Sunet, yung mic niya. Oh, pagod daw mag-isa. Kung na daw niwanan MM, boba daw ng tank. Gawin sila sa ML. Oo, kasi boba daw yung tank. Tanga daw yung tank. Niwanan daw yung tank. Wait lang ah. Low. Low. Dinig na ako. Yeah. Naninahan ko lang yung mic. Ano brand ang ano mo? Ano brand ang headphone mo? Ano lang. Yung naman headphone lang. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Parang megaphone eh. Sigaw ko na kayo doon. Sisigaw ko sa ML eh. Di na problema yung mic ko eh. Yung nila, sisigaw ko sila sa ML eh. Away sila sa ML eh. Sisigawan sila eh. Alam, hinakakulan yung microphone ko. Low. Ayan. Okay na? Yeah. Okay na. Okay na? Closing on Plan B. Okay na. Okay na, masyadong mahina.
Ayos lang. Sakto na. Dinig niya pa ba yung kapitbahay? Oo, pero mas mahina na. Sigaw kasi, sigaw eh. May improvement. May improvement yung kapitbahay. Katanga daw nung ano, tang. Inuwanan daw yung MM. Ano yung takbo yung tang? Oh. Tawag sila sa ML eh. Oh, sumugod daw. Wala namang kasama. Ano itong helicopter dito? Scavi tayo. Hindi pa magkuha na. Sabi sa'yo, kukunin ko itong helicopter. Nasa taas yun eh. Mabibitin yung mga yan. Ako nga. Wala sa taas. Baba. Ay, napukpo ka. Ay, tanga, patay ako. Yan. Ay, Patay. Okay. Mas gusto ko pa rin yung dating ano, dating Verdas. Kaysa sa bago, ay kaysa sa luma. You're up next, mate. Get ready. Listen up, Uy, nakapasok ako dito sa ano, sa bahay. Dito ako sa bahay, dito sa gulag. ayos yan. Wala gagot. Uy, gago nakapasok ako. Dito ako. Uy, nakapasok ako dito. Walang pasukan to. Teammate has been cleared for redeployment. Your teammate is redeployed. Stand by. Looted na pala dito. Ay, kala ko naubos tayo eh. Kala ko namatay kayo sa gulag eh. Eh, may armor plate dun. Eh, sa kalaban pala yun. Pwede ba mag-armor plate sa kalaban? Pero may ilaw. Bounty, lapit lang. Diyan tayo. Nasa walang ano. Ay, nakalaba na kayo? Loadout. Wala pa tayong loadout. Loadout. Ito na, pera. Baba ko na yung pera ko. Lang, pupunta na lang ako dyan. Nag-lurk lang ako dito. Loadout drop headed your way. Wala akong bala. Kinang walang ano. Kalaban din ako. Ito, apat na sache ay na ano. Plates. 5, 6. Mama lang yan. 6 plates. Daming plate ah. Pangkain. Enemy team is hunting you. Stay alert. Yun pa oh. Enemies in the area. Pagkain na lang kulang. Dami natin plato. Pagkain na lang kulang. Ayan oh. Ang inang dami. Full na yung armor ko. We lost the target. Bounty ulit. Hindi pa loaded dito. Uy, putik niyo ako. Hunted pala ako. Ano? Bogli. Bili kang ano? Ammunition na kami bala. Bili ka na ammunition. Satchel oh. Ano bala? Baka Ikaw, ng
Paps, go na lang pala bimli. Sinong walang satchel? Anong bibili natin? Wala, sa'yo na. Bala, bili kayo bala. Uy, God. Dito. Dalawa. Tangin lang yan. Safe ako dito, Hindi Kawal. natin na-detect yan. Tatlo na. Ay, safe ako dito para vibe. Ay, God. Daily, sa likod mo. Bukasin siya dito. Meron pa dalawa. Andiyan, makakasalubong mo yung Daily. Baril, gamit ng bagong baril ngayon, ah. Yung ganda. PSH? Oo. Parang psh. Oh, orange box. Oh, bilhin mo na kami lahat. Puwan. Kalis ng laban. Napatay mo lahat yan? Maganda yun. Nice. Tayo! Ang napatay lahat. Basagin mo yung bintana, di ka makakakita na sa scope na yan. Huwag mo na kayo. Oh, naka-psycho ba? Basagin mo yung bintana pag ganon. Wala kang makakikita pag ganon. Patay sila dyan sa psycho. Na-level up mo pala yan eh. I hate Rose. Max na yan, no? Ayaw mo na Huwag yan. kang puputok. Umingay. Nga puputok eh. Sigudin ka ng mga yun. Dito ka na lang, Mino. Marking aid station. Andiyan na yung by station, oh. Yun din sila eh. Ayun. Suicide kasi yan. Isa right mo. Talo yan. Uy! Paano nangyari yan? Ah, nabawasan ka pala sa sa unang kalaban. Dalawang kalaban na kami, Max. Last game na to. Pabilisan na natin lang. Maaga akong namatay eh. Pagbagsak ko sa Scavy eh. Pausin. Tawag sa inyo? Tawag sa inyo? Hoy! Ayaw akong sagutin hindi doon. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Sige mo rin ako, men. Last. Ako rin. Tawag sa inyo.
Sakit na ng mata ko. Kanina pa ako. Di ba pag sabay lang tayo ng ano naglaro? Oh, pero naglaro pa ako ng ano eh. Nung bago nun eh. Ako din na kanina pa naglalaro. Kanina pa yan. Naglaro ako tapos ano ako sa computer ko. May ginawa ako. Sideline. Apir! Last game na ako, magkatapos nito yun. Sino ba ang pipili ng pang last game? Ako na lang. Set a drop point for your team, soldier. Hindi dyan, hindi. Kasi dulo yan ng ano eh. Yes, you get moving. Dapat sa gilid-gilid, left or right. Pili ka na left or right. Pili tayo, pili. Mili ba? Mili. Pasya na lang pala kay Eddie. Okay, Kuya Eddie. Magkano lang yan? Oy, dito tayo sa pangalawa. Dami dito yun. Pangalawa. Kuha tayo ng weapon kagad. Eliminate all targets in the AO. You have your contract. Get it done. Kapatay agad ako. Nagtalungan namin ni Bogli eh. Tandang ako eh. Dami siya dito. One down. Mas bog yun. Uy. Wala pa. Ano ba? Ang ganda-ganda na ng highlights ko eh. Dito na. Pin mo lads. Saan mo? Saan na yun? Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Hostiles in the area. Andiyan sa baba. Sayang, nabusan akong bala. Team wipe sa ano yun eh. Surviving earns them redeployment. Wala akong Team makita wipe na sa kalaban. ano yun eh. Ano lang yan, nandiyan sa baba. Team wipe na sa ano yun eh. Patay ko na yung tatlo niyang kasama. Ako na nasa baba kami. Patay ko na yung tatlo niyang kasama. Plunder. Taas man. Taas. Tangin lang yan. Survive and you can redeploy. Kaliwa pala pumunta. Listen up, soldier. Win it, Tay. you return to the front line. But if you lose, Lalaguin na again. you're up, soldier. Now go sort Ba, ganado ako maglaro ngayon. Nakapat na dala. the glass in that one. We're sending you back to base. Ako, ganado maglaro sa Your team can still buy you back if they have the cash. ganado maglaro ko, Maiko. Kung kailan last game ah. Plunder ka. May level up mo yung AMAX. Oh, yun lang! Oh shit. Bilis ah. Isa pang last game. Ano si Bogli? Yun yung last game. Wala na. Obe. Natulog na. Wait lang, bago kang mali. Paano man lock tong ano? Ano si A-Max? AMAX? Na-unlock ko na eh. Pero... Paano ba ito?
Paano ba na-unlock sa'yo? Wala naman sinabi dito eh. Gunboot daw eh. Ano ba yung gunboot? Sige, Ben. Yes, ulit. Sige Lods, sige Lods. Sige, bukas ulit. May pikit na mata ko.